Hello mga mamshi, good morning. Ayan mga mamshi, ang lulutuin naman natin ngayon ay adobong pusit. So umpisahan na natin mga mamshi. So ayan mga mamshi, pinainitan na natin kawali natin. Ayan. So lalagyan na natin siya ng mantika. Konting mantika na. Sunod natin mga mamshi yung ginger. Susunod natin mga mamshi yung pusit. So nalinisan ko na ito kanina pa mga mamshi lang tayo. Isa, nalinisan ko na siya. So, mix lang natin mga mamshi. So, tatakpan muna natin. Lagyan natin ng salt. Lagyan natin mga dahon ng laurel. So, ilalagyan na natin siya ng soy sauce. Lagyan na natin ng suka. Ayan, suka.
sa ano natin para masarap yung maanghang. Ayan, pag kulang pa, ayan, dagdagan nyo na rin yung mamshi. So, hintayin muna natin pumuti yung sabaw. Lagyan natin ng konting season. Lagyan natin ng 2 kutsara sugar. Lagyan natin ulit ng konting mantika. Ayan. Ayan, mama, siya ready to serve na to. So, yan ang mga mamshi, ang adobong pusit. So yummy. Thank you for watching.